Maingay ba? Maingay? Maingay, Jik? Oh, yung yun na yun. Oh, yung dalawa kayo. Hindi, usog kayo dito. Yan, Nakakatakot, baka maputukan. ayun na. Nagtago na kami. Nagtago na. Kami nga. Ah. Huwag kang sisigaw kasi na ano siya, nagugulat din siya. Pagka ano, Nakakatakot, Pag nagugulat din ako eh. Ang ano classmate, na? mga classmate ko, OA. Bakit? Pag umuulan, lakas ng sigaw. Oh, ano yun, Chik? Oh, hindi na masyadong maingay, Chik na. Mamaya, mga turotot. Mamaya. Ang totoo. Ano? Ata, kanina, Andito na tayo sa ilalim. Nagtatago na tayo. Ano, Jake? Nagtatago na tayo. Ano, nagtatago na tayo sa ilalim ng lamesa. Ha? Wala na. Ano na? Wala na. Bumabalik na naman. Wala. Ganyan, para hindi ka maingayan. Ganyan lang. Oo, natatakot ka eh. Nakakagulat sa labas, Oh. doon sila mamali. Ah, dali, dali. Teacher kayo, dali, teacher. Eh. Hindi yan mga nagat. Hindi yan. Huwag mong bibiglain. Ano lang, daan-daan lang. Ipapaan mo yung kamay mo sa kanya. Para pag hinawakan mo siya, hindi siya magano. Ang ganyan lang. Hindi na kami natutuloy na nakakasi na naman. Ah. Chika. Small. Ano siya kasi wala siya nakikita eh. Wala nang maingay, baka mamaya mas maingay. O sigurado yan. Yan, gusto niya yan ganyan, himas-himas. Himas-himas dito, sa kanya.